Yo, check mga higala. Ako po ay nandito sa taniman ng aking kabarangay. Ang tanim niya dito ay kalabasa. At may loya pa siya sa ilalim ng damuhan. Nagkwento kasi siya sa akin na may problema itong tanim niya. Kaya aking binisita. Alam niyo maraming farmers dito sa amin na nagpa-advise sa akin. Nagtatanong sila kung tungkol sa tungkol sa pag-aalaga, pag-aabuno ng mga tanim nilang gulay, no? At iba pang technical matters, no? Kaya sila ko yung natutuwa pag ako po ay nauwi sa amin. And it's my pleasure na honor na matulungan sila sa ganyang bagay. Ako po ay nasisiyahan pag nagkwento sila tungkol sa kanilang mga tanim, no? Kaya natuturuan ko sila kahit papaano. Para sa mga gustong magtanim ng kalabasa dyan, ay tiyak makakuha kayo ng idea dito. Para pag kayo ay magtanim ng kalabasa ay ma-idea na kayo, no? Alam niyo na kung ano ang mga problema and mga possible na ma-encounter niyo na mga problema. At ano ang mga tamang paraan para maiwasan at masolusyonan ang mga to. Kaya itong taniman ng aking kabarangay, no, actually akin pong kapitbahay, ay kakapulutan nyo ng aral ito, no? Sa mga may interest na magtanim ng kalabasa, so gamitin natin, no? So let us use this as an opportunity, as a reference in order for you to learn something about squash farming. Malaki rin ang kikitain sa kalabasa dahil mabibigat ang bunga lalo pag mahal ang presyo. Nako, hayahayang buhay. At hindi kailangan ng malaking kapital kumpara sa ibang tanim tulad ng ampalaya, no? Na kailangan pa ng trellis. Sa kalabasa ay pagagapangin lang sa lupa. Mga seed companies, no? Naglalagay sila ng trellis for demo purposes lang. Hindi ho practical na gamitin natin, no, ng mga farmers. At saka pag malawakang taniman talaga, hindi uobra na may trellis. Talagang yung natural na paraan, yung papagapangin lang natin sa lupa. Pwedeng gawing pang intercrop sa ibang tanim ang kalabasa tulad sa mga mais. May farmer ako nagtanim ng ampalaya noon at sa ilalim ay tinaniman niya rin ng kalabasa. So na-maximize niya yung kanyang area. May ampalaya na siya, may kalabasa pa. No? Para-paraan lang yan. Kahit partial shade. Kasi ay kaya mabuhay ang kalabasa. Although nababawasan ang yield potential nito na magbunga pa ng marami dahil hindi sapat yung nakukuhang init niya. Natatabunan siya ng ampalaya o iba pang halaman. So kulang yung araw na nakuha niya. Kaya at least meron. Di ba? Very traditional pa rin ang paraan ng pagtatanim dito sa aming lugar. Kaya hangad ko na maturuan sila sa mga high-tech na paraan ng pagtatanim ng high-value crops. Kasi nang sa ganun yung mga nakatiwangwang na lupa nila, no, ay magagamit na nila, no, pinagpastulan na ng lagang kalabaw. So sayang, no. Kaya yun, pagdating ng tamang panahon, ito mapupuno ng gulay dito, no, ng mga tanim. Kasi palay, mais, mani at mga root crops lang kasi ang common na tinatanim dito. Dito nga, no, mais ang una niyang tinanim, oh, makikita naman natin may debris man ng mais dito. So, yung mais po, no, ay itong kalabasa. Alam niyo magandang pang crop rotation. Itong kalabasa after ng mais or vice versa. After ng kalabasa, pwedeng mais, no? Dahil nakakatulong ang mais para ma-minimize yung soil-borne diseases sa lupa. Which is karamihan ng gulay, including nitong kalabasa, ay susceptible sa mga ganyang sakit. Pero ang mais ay never say never. Yan matatablan. Dito makikita natin na kalat lang ang pagtatanim niya ng kalabasa. No? Wala sa ayos. Basta naitanim lang, ay okay na, babalikan na lang para damuhan. Baka hindi ito naabunuhan. Kaya naman ang magiging resulta talaga ay sobrang mahina. Kung tayo ay magtanim ng kalabasa, no, ay recommend na nakaplat ito. Dahil bukod sa maganda tingnan ay magkaroon ng magandang drainage, no, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Kaya maiwasang maglag, no, magpundo yung tubig. So maiwasan rin na masira yung ugat. At saka ang kagandahan din pag nakaplat ay madali lang mamonitor natin yung tanim. At yung pag-apuno natin, no, madali na rin yung pagpatubig. Lalo na sa panahon ng tag-init. Pag maganda yung source ng tubig natin ay pwede lang ipadaan natin yung tubig doon sa kanal or flooding method. So mas madali na lang yung trabaho natin. Pwedeng single row ang pagtatanim natin. Pero mas maganda na naka-double row, no?
para pag nagpatubig nga sa kanal ay dalawang plat na agad ang mapapatubigan at para magkaroon ng magandang drainage ang mga tanim. At least 50 centimeter ang lapad ng kanal at nasa 4 hanggang 5 metro naman yung lapad ng plat, no? Yung magkasalubong kasi kasama na doon yung creping area doon sa gitna. Gawin nating 1 metro yung agwat ng tanim, no? Yung planting distance. At dapat tag isang halaman lang kada butas ang ating itanim, no? Ah, kasi yung iba, no? Kala nila pag maraming maitanim, 2-3 sa isang butas marami ring magbunga. Mali po yun kasi nga nag-aagawan sila ng nutrients and space at kahit ano-ano pa, no? So yung competition between noon sa kanila, meron talagang mahina. So mahina rin magbunga. Dito po ay marami akong nakitang sakit sa kanyang kalabasa. Ganoon din marami ding mga insekto na akin pong napansin, no? Kaya i-explain ko sa inyo kung ano ang mga cause nito at paano ito maiwasan o masolusyonan. Marami rin na squash beetle dito, no? Ito mga nilalang na kulay orange. Sobrang dami nila, no? Hindi na nakontrol. Kaya para silang nag-festival dito. Itong insekto na ito ay common pest talaga ng kalabasa. Kung saan ay kinakain ito ang dahon, sanga, bulaklak at maliliit na bunga. Tinatawag rin itong cucurbit beetle dahil hindi lang sa kalabasa ito umatake, kundi maging sa ibang cucurbit crops, no? Tulad ng pipino, opo at mga honeydew, mga melon. Madali lang naman makontrol ang squash beetle ng chemical insecticides. Ang mga insecticide na mabisang pampuksa sa insektong ito ay ang cypermethrin na mga active ingredient, cartap hydrochloride, carbaryl, lambda-cyhalothrin. Kaya itanong niyo ito sa inyong Soaking Agri-Supply or Farm Supply. Alam na nila yan. So mabisa rin ang neem extract, no? Yung gatas ng neem tree bilang botanical pesticide. Pero ako wala nang mas mabisa sa technique ko, no? Ang ginagawa ko ay unang encounter pa lang ng maliit na salagubang na ito, no? Dahil sa umpisa pa ilan-ilan na lang naman yan sila. Kaya ambush ko sila agad. Oh, kasi pag pinabayaan, magugulat ka na lang, sobrang dami na nila. Tulad nito, sobrang dami na. Kaya yung paraan ko napaka-effective sa lahat. Ito yung tericide. From the word teres. Ang sarap kasi teresin ng mga hinayop. Napaka-effective. Patay agad sila. So gawin nyo ito sa umaga. Yung mahamog pa dahil mahina silang lumipad dahil mabasa-basa pa yung pakpak nila. No? Sa ganyang simpleng paraan lang ay mapipigilan natin silang dumami. Nagiging agent of disease dissemination rin ang beetle na ito. Dahil once nakain nila yung part na may fungus, ay possible matransfer ito sa kabilang tanim. Pag yun naman ang kanilang kinain. No? Yung part na kinainan nila will be the point of entry. No? Fungus at bacterial infection. Dalawang klase ang bulaklak ng kalabasa. Magkahiwalay ang babae at saka ang lalaki. Ang lalaking bulaklak, ito po yun. No? Makikita natin wala yung bukol dito. The male flower contains pollen na kailangan matransfer sa female flower through pollinators in order na ma-pollinate at ma-fertilize ito at magiging bunga. Pag konti lang ang taniman natin ay pwede nating tulungang i-pollinate ang halaman through hand pollination. Naka-manual tayo, no? Which is ginagawa ko ito kahit sa ibang tanim, sa ampalaya, para masiguro natin na magbubunga ito. Kukuha lang tayo ng male flower, no? At ipahid natin yung pollen doon sa female flower. One male flower is able to pollinate 2 female flowers. Isa sa problema nito, lalo pag tag-ulan, ay kinakain ng squash beetle ang bulaklak pati yung pollen. So nagiging paborito nila ito. Kaya may mga bunga na deform or may scars which affect the quality, prone sa flower or fruit abortion. Kaya mababa ang yield production due to lack of pollination. Kaya malaking tulong dito mga bees natin as natural pollinators. Biruin mo naman, kung meron kang 1 hektaryang kalabasa o mahigit na kung magkandakuba ka sa pag-hand pollinate, pag walang natural pollinators like bees, kayo naman ay iwasang mag-spray ng pesticides during flowering stage ng tanim. And avoid spraying at morning, no? Dahil dyan sila active. Dahil alam nila na tuwing umaga namukadkad ang mga bulaklak. Pag nag-success ang pollination ay paglipas ng 1 to 2 days ay mag-start na mag-develop ang bunga.
4 to 6 days, 8 to 10 days ay ganito na yung itsura, 2 linggo, paglipas ng 15 to 20 days. Yan, 40 to 50 days from flowering ay pwede na ma-harvest ang bunga. Aabot ng 3 buwan ang maturity ng kalabasa mula sa pagtanim, kaya may katagalan rin talaga. May mga bagong variety ngayon na 2 buwan lang ay pwede nang harvestin, kaso ibang klase naman yung mga kalabasa, no? Mga unique variety and shape and size. Kaya pag nagtanim tayo ng ibang uri ng kalabasa, ay pakunti-kunti muna, trial muna, dahil kailangan mo nating matry o masample para ma-introduce natin sa mga customer, no? Sa mga mamimili sa local market. Dahil pag bigla ang nagtanim ka ng pangmaramihan, ay sigurading hindi yan bibilihin ng malaking buyer, no? Mga wholesaler. Kasi yan sila, nagsusupply din yan sa ibang lugar, sa ibang probinsya, sa ibang isla. Ngayon, ayaw naman nilang malugi dahil nga yun yung nakasanayan na hitsura ng kalabasa sa palengke. Pero kung gradual lang naman siguro, no? Paunti-unti lang ma-introduce mo hanggang sa magustuhan nila. Ang kagandahan kasi sa mga bagong variety ngayon ay marami magbunga, no? At madaling ma-harvest. May iba na matibay din sa mga sakit. At higit sa lahat, no? Masarap ang lasa, maligat, no? Sa pagpabunga ng kalabasa, ang advice ko ay unang babaeng bulaklak, no? Ay dapat tanggalin. Huwag niyong hayaang mabuo na magiging bunga, dapat bulaklak pa lang ay tanggalin na. At ulamin niyo na, no? Kasi pag hinayaan niyo na tumuloy ang bulaklak na magiging bunga at lumaki ito, ay hihina ang development ng tanim sa pagsanga, sa pagdahon, no? Sa pagtubo. Lalo pag payat ang tanim, ay hihinto na sa pagbunga, no? Hindi na magbubunga ulit dahil mag-focus na lang ang pag-supply ng nutrients doon sa unang bunga. At kung may lalabas man na female flowers, no, ay maa-abort lang rin. Kahit sa ibang tanim, ay nagtatanggal ako ng unang bunga like sa ampalaya, patula, upo, pipino, mga melon, no, mga pakwan. Kahit sa ibang kulay, sa mga talong, kamatis, no, sili, at marami pa.